Tempayano, umusay ka. Sino ba? Kulbangan ko. Lala, uy, kailan na ba ko ato? Hala. Siquijor Viners to? Ay, kaya na. So what's up mga laagar na napuday ko karon ang inyong lingkod nga naglingkod karon na aday na ay sulong diri sa mua. Actually dili ni sa mua nakalulo ni nga payag. So dara sila. So remember mo naka-remember mo naka-remember mo ning duha guys. Of course. Kato mga gapa guys. Ay! Tulog mo si Lolo. Alam mo. So, naka-remember mo ano yung duha ka buang itong sampalok challenge dira, no? So, muna sila katong duha date guys, pero nako i-challenge nila karon kay nianhi ko no sila guys kay tungod adtong prank nga ko nga tawag ni Vince. So, karon nako i-challenge sila nga ilang tawagan. So, untag mo tubag para na po'y kwenta ning among vlog. so kanin tawuha guys. Ako rin May kabalog sa among i-react or ina. Oh. May kabalog yun. Dili sa po ko magpaila karon guys no. Okay, para ma-surprise sila ang tubag ng tawagan nila no. Hoy, wala ka sa video. Ano ay, reset po. Hindi ta mailoon. Dako ko. Daran duha ka na mag-prank sila. So, kami mo take over sa camera for a while. So, mula ka sa dekro no. So, let's do this in 3, 2, 1. Go! Oh, day mo na. Kasi kuya. Diyo, tatawagan na mo guys. Hello. Hello. Hello, please ni palayo. Mayong adto. Mayong utok. Siya na Mo nito si Puppy Birds. Nani? Ha? Si Puppy Birds. Si Tello de tuod ni. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kuya, si kuya na. Ayaw na, kuya. Tempayano, umusay ka. Siquijor Viners to? Siquijor Hello. Kulbangan ko. Lala, uy, kailan na ba ko ato? Kailan bibi? Hala. Siquijor Viners to? Ay, kaya na. Wala mo na yun. Kuha na kabalo. Hello. Hello. Si Kuan, agato ni bito si ano, si Tello, unsa to? Yes, ma'am. Kato ni sa Siquijor Viners. Di man gud kay, Gusto mo yung pagkalagat? di man gud kay fan mo gud kay kunimo. Salamat kayo. Oh, wait, problema na. So, tawad kay nakaangay sad kunimo. Ayay. Ako'y kinikilig. Mo lagi ni? Ay tuod no kanang nakayuyam. Oo na, Tello. Pero nangita ko kalasahon. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Ano mong tuloy? Kalasahon na lang may pangitaon. Oh, ako na dagiron. Ikaw lang ang tanging dahilan.
Oh, lagi good. Sa Tagasan. Taga-asa gali. Ay, taga Maria. Maga-Maria ka sa? Oo. Ang Maria ng puso ko. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang Asin, guys. Uy, Til. Uy, asin, sige. Kanya. Ma'am, kay email ra pag yung ko, ma'am. Di ra pa malain. Ay, lagi sir. Pero on your sir, pwede ka rin. Nay? Hindi naman eh. Basta kay fan ko nimo, di na ra importante ba? Importante kita. Bitaw ko yan, nag-vlog, magod mi karon kuya. Ha? At dog, ay bitaw ga-vlog mi karon. Aw. Mayo. Hindi na diyo, kuya man kana ko. 3 years old. 3 years old. Ay, joke. Si Utso. Ha, magulang ra day kana. Sige ka to eh. Sure, ay, naulo ko ni mo. Pero okay pa. Basta ikaw, mabigyan. ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Ayun ka, ma'am. Ay, sarap balawat. Sa Sam. Pwede kayo ni mong ID. Pwede mo kayo ni mong ID number sa ML? 283-453. 283-453. Nak, nalimot na. Okay ra na. Murag irambol na siguro. Basin makadog na miya nasa luto ba? Irambol na lang no? Oh, nade to mag-istorya ni mo na. O, dara. Hello, Paps. Oh, ay, kato din yung kuhan, kato si Steven. Aw. Oh. Ako rin silang i-challenge dahil kaya mga igagaw na okay. Nangita ko silang katawagan. Tangi. Ay, wait lima na. Hindi mo atong pwede nga lag sa Siquijor? Oh, kato ko. Aw. Oh. Kumbater naman. Ayaw raglando. Ayaw raglando. Kaya maulam mi ba? Sige, Paps. Kanaway, Thank you po. Sige, salamat. Sige, salamat po, bro. Sige. Love you, Crushi. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang Gikaboy ko auto Telyo. Kana pag yung laki. A few moments later. Sa may reaction ni mo ni Tello Siquijor Viners. Ikaw? ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. What's up mga laagan? Yes, welcome again to my vlog na balhin dahil may kaya na police. So, kung nalingaw mo, hope magbilin ra mo like, comment, and share. Then, don't forget to Subscribe. Then click the notification bell for more upcoming videos. peace Peace out. out.